morning pa. Oo nga, andyan na. Ang ginagawa ko sa umaga, Thank you. ba't ka nag-thank you? Ako nga mag-thank you. Jose. And Maria. Hi guys, good morning. Welcome back to our channel. Today's video, share ko sa inyo yung aming daily routine ni Jose dito sa aming buhay, destino. Thank you. Keep on watching guys. And una kong ginagawa, kumukuha ako ng tubig. Iniinom ko to empty stomach. Every morning, umiinom ako ng 2 basong tubig. Nagpapakulo ako ng aking turmeric. Pinutol-putol ko yung turmeric, tapos lalagyan ko siya ng 1 basong tubig para sa akin. Tapos yun, papakuloan ko na lang siya sa heater ko. Kaya natin siya kumulo na ilang beses. Kasi ang ginagawa niya, nagbubuko siya kasi naatake na naman siya ng tagiliran niya. So 1 buwan niya na naman to gagawin. Tapos after na magpapasawa niya ulit. Ano pa? Oh, ang ganda ng patola ko. Oh. Ang haba na niya. Meron pang isa. Yan. So, anin ko yan mga 1 week pa. Wow. Masarap. Sarap ba? Sama. Ay ako, magchacha ako. Turmeric ako. Kasi nagpiprepare na ako ng aming almusal. Magsasaing muna pala ako. Ayan, kundi aking rice cooker. Ito yung lagayan ng bigas ko. So yung gatang ko is parang isa kaya lang ako. Kasi gasang ka lang. Yung pinagugasan ko ng bigas, nalagay ko naman sa halaman. Yung aking mumunting paraiso. Actually, yung iba dito yuwi ko kasi sa Cavite. Ito naman yung aking mini refrigerator. So, normally, ang laman nito is itlog. Itong itlog na to, itlog itik to, galing sa Ligaw na umuwi kami. Tapos, meron din kaming mansanas, itlog maalat, tsaka pipino. Kasi mahilig kaming magawa ng salsa para sa pritong isda. Tapos, ito namang sa may bandang freezer, normally, ang laman yan is pork. Pero nga ito, tilapiyang isda yung galing bato. Tsaka yung sa lower portion is marinated pork. Tapos, meron din kami mga gulay na ginagamit namin sa pangluto. Itong isdang to, didefrost ko para sa lunch namin namaya. Luto lang tayo ng itlog. Ito yung itlog itik. Yan ang pagkakaiba ng itlog itik sa ordinary itlog. So, yun doon pa lang sa pula-pula. Ang ating itlog. Gusto namin medyo malasado. Salin ko naman yung aking tsaa. Si John nagbuko, ako nagtsaa. Turmeric. Gagante sa akin to. Ang benepisyo kasi ng turmeric. Inamin kayo mamaya pag maligam-gam na.
Prepare ko naman yung aking baon. Salon. Siyempre, itlog. Itlog na paborito. On. Yan. Kasi hindi ko na binabaulan kasi dito naman siya ngayon magkatrabaho sa fabrication. Kaya wala siyang baon. Ako lang. Kaya natin siya ng isang saging. Pwede na baon ko. Sinunod ko rin sa Ameriko. Sarap. The best. Kasi ito ang inimig pag maligam-gam na siya. Ganda sa bituka. Sarap. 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 Bruh. What? Oh my God! Yung huli ko nilalagay sa mukha ko itong Ceritech Mist na hydration mist. So ginagawa ko siya. Sarap. Yan, pasok na ako. Share ko lang pala nung lagayan ko ng tubig. Oh, diba? Ang cute. Napasok na ako sa work. May baon na ako. Yan. Ito na yung kanyang pinakamamahal na Kawasaki Fury. Yan, biyahe na kami. Papunta sa work. Diretso na. Dumarap ka talaga. Yan, nandito na ako sa trabaho ko. Lapit na ako. Oh, yun na. Nandito na ako sa work ko. Order kami ng karne kay Paring Joseph. Bagong patay. Ay ka pre, artista ka na. Yan. Harap na ito? Hindi, wag ano mo muna. Palabas na ako sa work ko. Hintayin ko na lang si Jose na sunduin ako. Bye-bye!